Umaasa kami na ito ang pinakamalaki na gaganapin namin sa dami ng mga tao, sa dami ng mga players, sa dami ng team. Right now we have 170 teams na maglalaro para sa kampyonato ng 10 under, 12 under, 50-70, 13 under, saka 16 under. Same baseball and softball. Okay? Ang mananalo rito will represent Philippines sa Asia Pacific. Ang major will go to Korea. Ang 50-70 will go to Taipei. Then ang junior league ng baseball will go to Korea again, ibang part ng Korea. Tapos ang senior natin, yung 16 under will go to Jakarta. Okay? Sa softball naman, ang major, yung 12 under will go to Japan. Ang junior, ito yung pinakamaganda sa junior, yung mga 14 under, okay, will go straight to the World Series. Wow. Sa Amerika. Okay? Libre lahat yun. Wow. Ang bayad lang natin doon is yung visa. Tapos ang senior will go to ASPAC again sa Jakarta. So, ito para sa mga bata. Walang biro-biroan dito talaga. Labanan to ng mga magagaling. Saka ito, ang pan dito, buong Pilipinas to, by the way. We have mga champions sa Mindanao, Visayas, South Luzon, North Luzon. Tapos we have special region, yung BARM na tinatawag. Ito lang ang grassroots na merong mga ganitong kalaking all over the Philippines. Kaya we're proud na nandito kami ngayon at masaya yung mga bata. Alam nila maraming pasyalan. Yes, sir. Bakit po pala natin napili ang Ilocos Norte, sir? Isa talaga ang Ilocos Norte sa target namin because unang-una, tourist spot. So, yung mga taga Mindanao, yung taga Visayas, first time nilang pupunta sa Ilocos. So, nandiyan ang Bigan sa Ilocos Sur, nandito ang Pagudpod sa Ilocos Norte. So, Lawag, by the way, nandito lang. So, excited sila. Dahil alam nila na pagkatapos ng tournament nito, matalo't manalo man sila, meron silang makikita na tourist spot para sa pag-uwi nila at paglaki nila sa ma-remember nila ang Ilocos Norte na Philippine Series. Sir, can you tell us about more Little League Philippines kung ito'y talagang nabuo para i-develop talaga yung mga batang ito sa larangan na ito? Ang Little League Philippines is ako 32 years volunteer pero sa totoo lang hindi ko alam kung kailan naging Little League Philippines. Probably around 1960s pa to. So, ngayon, ang Little League Philippines ay non-profit organization. Nag-start kami ng planning ng tournament, zero budget kami. So, umaasa pa rin kami sa mga LGU. Kaya maraming salamat sa namamahala ng Lawag Province, Ilocos Province at Lawag, sila lahat ang tutulong dito. Financially, saka sa mga pang-gastos ng mga official namin. We have around 140 game official. Imagine niyo kung gaano karami yung mga umpire na yan, ang mga scorer. Lahat sila, almost nandito na lahat. Tapos, yung mga bata, ang last na arrive will be probably tomorrow afternoon. Or tomorrow night, nandito na lahat ng mga players. Then we start sa 17, early morning, 7 o'clock. We start with 2 games. After that, meron kaming opening parade, party time. Yes. Ito yung masaya. Kaya huwag kayong mawawala. Join us dito sa Coliseum. At magpa-party tayo. Ganito, para maranasan nyo kung paano kami mag-opening o mag-party. Yes. All of this is para hindi sa manalo-matalo. Friendship to. Hindi to yung, mas marami silang magiging kaibigan dito.